Ano bang ano? Ano bang mo tinatanong ka? Ba't tumatawa ka? Ano bang lulutuin natin ngayon? Mga ka-vlogs, may bago tayong bida ngayon. Si Ate Marie. Pinsan ko ho to. Dito po tayo nakatira sa bahay namin. Ate Marie, anong lulutuin natin, Ate Marie? Spaghetti. Hindi, ngayon. Ano bang ano? Ano bang mo tinatanong ka? Ba't tumatawa ka? Ano bang lulutuin natin ngayon? Ha? Sinigang na talaga. Ay, saglit muna nga. Magpakilala ka muna nga sa mga ka-vlogs. Ito muna ang gagawin kong bida ngayon. Pakilala ka, Ate Marie. Ba't di ka magpakilala? Anong pangalan mo? Ako si Ate Marie Mayrante. Ate Marie, anong lulutuin natin ngayon? Sinigang na tilapia. Sinigang na tilapia, tapos? Tapos kamote. Pag sinigang na tilapia, ano yan? May toyo? Hindi. Ano ba yon? May kalamansi. May kalamansi. Ano yon? Maasim? Kasing asim ng kilikili mo? Bakit? Oh my God! Ate Marie. Oh, ano ba yung tilapia na may talbos ng kamote? Saan ka na? Oh, alam ko na naman gagawin mo. Mananakaw ka na naman ng talbos ng kamote, no? Hindi. Hindi ako kay Kuya. Manghihingi ka? Oo. Bakit wala ka lang pabili? Manghihingi ka na lang? No money. No money? Sabihin mo nga sa English. Sabihin mo nga sa English yung ano, wala na akong pera para pambili, No money. para pambili ng gulay. No money. Ah? No money. No money for? No money. No honey. Ay, samurai ka dito. Ate, malapit ng Christmas. Ano bang lulutuin natin, Ate Marie? Spaghetti. Anong spaghetti pa ba? Pataas? Ha? Ano nga? Spaghetti talagang natural. Tapos magkano tayo? Ano ba mga lulutuin natin sa Christmas? Spaghetti. Tapos? Macaroni salad. Tapos? Yung piyon. Tapos? Buko salad. Buko salad? Tapos, barbecue. Saka iniyaw ng tilapia. Buray na niya. Mamumulobi na ako niyan. Ate, sino kakain? Tatatlo naman tayo dito sa bahay. Hindi. Sana dumating na si Dagol para may kasama tayo. Shoot out mo nga si Dagol. Dali. Shoot out Dagol. Shoot out Dagol. Uwi ka na dito. Uwi ka na dito. Miss ka na ni Ate Marie. Uwi ka na dito, Dagol. Christmas na. Bakit hihingin mo ba ng Christmas? Ha? Bakit pinababalik mo na dito? Hihingi ka ng Christmas kay Dagol? Hindi. Sabihan ko. Hindi, may sinasabi ka kanina. Sa anong bibilihin natin? May sinasabi ka kanina. Ano yon? Cake. Ano? Ano, ate? Cake? Oo. Bakit? Anong cake? Cake? Sisipain kita, I kick you. Hindi. Yung kinakain ba? Kinakain. Siguro yung cake. Cake nga. Hindi cake, cake. Cake. Ate Marie, sumasakit ang lalamunan ko sa'yo. Anong lulutuin mo, Ate Marie? Ngayon? Oo. Hindi, bukas. Hindi ko pa alam. Ikaw, Ate Marie, last mo na yan, ha? Umayos-ayos ka. Ano, saan ka na pupunta? Magagatalbos sa kamote. Oo, magatalbos ka ng kamote, magnakaw Kila ka. kuya. Kila Hindi kuya? ako nanakaw. Di na magnakaw. Naiinig lang ako. Sige na, kuha ka na, dali na. Sige na, kuha ka na. Okay na? Oo. Si Ate Marie palaging bungis-ngis. Ate Marie, matanong nga kita, Ate Marie. Oo. Yung natitira mong ngipin, ilang na ba yan? Ha? Ate Marie? Binilang mo na kung ilan ang natitira mong ngipin. Hindi. Ha? Hindi ko bililan. Bilang. Dapat alamin mo. Tapos sa susunod na content natin, yun ang sasabihin mo kung ilan na lang ngipin mo. Ha? Tapos iaano natin kay Vice Ganda. Ba't si Vice Ganda? Idol mo ba si Vice Ganda? Yes. Hindi ka naman bading. Bakit? Natutuwa ka ba kay Vice Ganda? Oo.
Sa sarili mo natutuwa ka? Don't forget, subscribe and more TV. Ano nga? Ano nga? Don't forget to subscribe in Mar TV. Don't forget, subscribe and more TV. See you on the next vlog. See you next. Ano?